Hi guys! Ayan, mag-alas 10 na ng gabi dito sa Saudi. Tutulog na si Oragon. At bukas ng umaga ng madaling araw ay pupunta kami sa dagat at mamimingwit kami ni Mr. Oira. Ayun, abangan nyo ang aming vlog namin sa pamamingwit dun sa tabing dagat. Ayun, so good night. See you tomorrow. Bye-bye. Yun, hello, good morning guys. Good morning sa mga Oragon, mga Beshi, mga bay natin dyan. So today is Friday. It's a holiday. So now we are going to sea for fish catching. Yun, mamimingwit po kami ngayon, araw na ito. Nandun na yung kasama ko, si Mr. Oira, nasa labas na. So tara, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa dagat. So let's go mga Oragon. Ito yung aming pamain. Bumili si Mr. Oira ng pusit. Ito ang aming lagayan ng isda. Sige, lakad tayo. So yun guys, andito na ako sa labas. At dito na yung ayan o, kabayan, si kabayan. Ito yung aming service, si puti. Ayan o. Ito yung gagamitin namin papunta sa dagat. So ayan, antayin ko lang si Mr. Oiram, nabili ng tinapay. Wala pa kaming almusal. Nandun sa bakery. Bibili ng tinapay pang almusal. Ito yung bakery, ayan o. Ayan siya, nabili siya dan. Sa bakery na yan, Kabayan Bakery. Di makita, walang ilaw yung nila, signboard. Ayun na nga. Nakabili na ng tinapay. Ano binili mo, bay? Pandesal. Ayun, bili ng pandesal. Pang almusal mamaya. Wala pa kami almusal. Maaga pa rito, madilim-dilim pa eh. So, sige, let's go. So, ayun na nga guys. Nandito na kami sa loob ng sasakyan. Ayan. Mapupula yung aming mga noong. Ayun paligo eh. So, may ilaw. Madilim pa kasi eh. Anong oras pa lang oh? 5:30? 5:35? Sa Saudi, ganitong oras pag winter, madilim pa talaga. Kaya nga. Mamaya-maya, madilim pa rin. So, ayun na nga. Bye-bye. Let's go guys. Punta na kami sa dagat. So yo guys, yun nga, nandito na kami sa dagat. Medyo maraming tao dito ngayon. Daming mga namimingwit. Ayan oh. Yung ibang mga nag-overnight yan, doon sa dulo. Oh. Ayan mga kasama ko, naglalatag na nung kanilang mga pamingwit. Ayan. So ayan oh, ganda ng dagat. Tahimik, walang alon. So ayan yung aming mga kasama, ayan oh. Ayan. Maraming tao guys. Ayan o. Daming namimingwit. Kita niyo yung mga nagpakatayo ng mga rod na yan. Puro yan namimingwit. So ayan guys. Tambay-tambay tayo. Tingnan natin yung mga mahuli kung meron. Pag wala, ito yung dagat na walang isda. Pagka wala kami nahuli, ang content na ngayon, ang title ng content ko ay namingwit kami sa dagat na walang isda. Ayun o. May isda dyan o. Nag-iikot-ikot. Dito mayroon din guys, ayan o. Ayun o, isda o. Kulay itim. At may alimasag pa, ayan o. Daming isda. Ayun o. Ayan o, ganyan paglagay ng pain, bulate. Ayan o, yun, sumirit pa. Ayan o. Dalawang sima, yung isa pa, lalagyan pa tong isa. So ayan, unang hagis. Bismillah. So ayan guys, tambay-tambay lang. Painit tayo sa likod. Sikat na yung araw. Ginagawa mo. Alas 8 na. So ayun, may nahuli ng isa. Ayun. Wow!
Ang unang hagis ko, nakahuli na ako. Buhay pa. Anong meron? Tingnan natin, baka may huli na naman. Ayun oh. Nakakitok. Ay, di. Ayan. Walang kapas ulit. Aywa! Drop, boys! Yan, may huli yata si Mr. Oram. Tingnan natin kung mayroon. Tingnan natin kung mayroon. Saan na yan? Ay, ay. Yun. Talakitok pa? Ha? Ayan, talakitok na maliit. Talakitok na maliit. Oo. Oh. Ay, hindi. Meron ng malaki nito. Kwan, nura-nura. Ayun, guys. Kain tayo. Hamburger. Hamburger daw, ano bang laman ito? Yun, oh. Meron din siyang isang patis. Isang patis pala, patis. Cappuccino. Mainit na. Tapos 9 na. Umaga. Ayan o. Malaki eh. Malakapas. Oh, iba, malaki. Ha! Wow! Oh. Ah, nakahuli na naman. Ayos. So yun guys, dito pa rin kami sa dagat. Dito kami nagbibilad. Mainit na. Nag-sunbathing kami. Ayan, may kasama ko. May sunbathing daw. Mamaya pa kami uwi, nagabi. Ano kami? Overday, hindi overnight. Mag-overday kami. Kasi namingwit kami dito sa dagat na ano, walang isda. May huli na naman, may isda eh. Marami na eh. Ito kami sa ano, sa gitna ng kawalan. So mamaya ulit. Ayun, daming tao doon oh. Dami pang namimingwit. Picnic pa yung iba. So guys, dito tayo sa tabing dagat. Makinig muna tayo ng mga sea waves. Pang ano natin to, pamparelax. Dito tayo, malaking bato dito eh. Mga tambak to sa tabing ano, dagat. Malaking bato, ayan o. Medyo mainit na. So dito muna tayo tambay-tambay habang yung kasama ko nandun. Namimingwit sila. Ako, dito lang nagbi-video-video. Kapag may huli sila yun, medyo nakukuhanan ko ng video. Pero hindi talaga full video. Mainit na. Dito lang tayo sa pangpang sa tabi. Lumakad tayo ng sariwang hangin galing sa dagat. Yun. Daming namimingwit. So, ako, taga video-video lang. Yan, no? Magandang ano nito, pampatanggal ng stress dito sa dagat. Ayan, kaya maraming nagpipiknik, tambay-tambay lang sa tabing dagat. Oh, malakapas ang huli niya. Ayan, oh. Woo! Laki! Malaki yan, bay, malaki. Kawa! Laki yung nahuli niyang malakapas, oh. Ayun, oh, nakachamba ng malaki-laki. Buenas mo naman. Tamil, bay. Sige, sige. So, ayan na, mga Oragon. Ayan, guys, tinatanggal na yung sima sa loob kasi pasok na pasok, nilunok lahat niya. Hindi nagtira. Parang gutom na gutom. A few moments later. Hindi na lang hiyang mga yan. Kahit ang daming tao, oh. Jir-jir sila. Ayun, nadali na. Umiyak na yung isa. Umiyak yung babae. Sakit tayo. Siya, gulong. Yun, gumulong nga. Oh, nadali na pag gumulong. Oh, yari. Tingin-tingin yung lalaki, ah. Gulong yung babae. Yan, oh. Yari na. 1-0.
Bilis din ah. Ayan, tingnan natin ulit. Baka mayroon na namang huli. Ayan oh. Dito. Ayan na naman. Ayos! Swerte ah. So, yun guys. Dito pa rin kami sa dagat. Paplano ng mag-uwian. So, time check. Oh, alas 5 na ng hapon. Mamaya siguro mga alas 7 uwi na kami. Pakita ko sa inyo yung nahuli namin. So, ayan guys. Oh, buhay pa. Nagalaw-galaw pa. Ayun yung huli namin. Ayan ah. So, marami-rami din. Oh, di ba? So, ayun. Nagdadatingan na ulit yung mga ano dito, mga tao. Ayan oh, dami na ulit. Kaninang umaga, nadat na namin, ang dami. Nag-alisa na yung iba. Tapos nadat na naman kami ng mga panibagong ano, mga tao, 'yon. Maraming tao. Hanggang dito sa kabilang ito, dito. Ayan oh. Puro namimingwit, nagpipiknik-piknik, ayan ah. So kami mamaya-maya ay uuwi na rin. So mayroon din nahuli. So ayan ngayon ang view dito sa aming pinwestuhan sa batuhan. So ayan oh. Maraming tao. Palubat na ang aking cellphone. Kaya mamaya pag uwi baka hindi na makapag-video. So ito lang. Ayun o, palubog na yung araw. Malapit nang lumubog si Haring Araw. So ayun nga guys. Tatapusin ko na lang siguro yung aking vlog dito. Kasi baka hindi umabot yung battery ko. So uuwi na kami maya maya. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan nyo ang aking video na ito. At please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Ayan. And click the notification bell para updated kayo sa mga video na aking ina-upload. Maraming salamat. Bye-bye. May bus pa oh. Isang bus oh. Daming nag-i-excursion. Galing pa to ng malayo. Galing pa ng malayo. Saan ang parking ngayon oh. Dami no. Alsaip Beach. Diba? Oh, may let's go. Mga mas oh. May mo doon oh. Mga nakaparking. Oo, huli yan. Bibicturan. Mga wala sa parking. Yan ang delikado. Yan, hindi na, wala problema. Mga ganyan ano. Yan. Wala problema dyan. Pag dito bumarap ka dyan, sigurado ka dyan. Kapag dyan ka.